so ito try natin ngayon yung Anku Soap. Ito. Anku Soap. At with this net. Foaming net. Okay. Basain muna siya ng lukewarm water. Tsaka yung soap. And then, after that, i-remove na yung soap and pabulain etong net. Yan. Wow. Super foamy siya. Uy. Oh no, hindi ko nabasa yung face ko. I have to basahin ko muna yung face ko. And then, gamitin ko tong bubbles dito. Ito. Foamy siya, foamy. First, dapat sa T-zone daw muna. T-zone. And then, the full face. Masyado siyang foamy. Parang ang kapal-kapal ng foam. Masyadong foamy yung bubbles niya. The more I rub it, the more na nagpo-produce siya ng foamy bubbles. Okay, so let's rinse. So, ayan. Nag-rinse na ako ng lukewarm water. Sunod naman natin yung Sensitive Seife. Sensitive Seife. This one. Twice ka pang magsasabon ng face mo. Gagamitan din ng net. Yan. I-rub natin. And then, remove the soap. And then rub. Until mag-produce siya ng maraming bubbles. Wala siyang amoy. And then, yung bubbles, yun yung gagamitin mo sa face mo. Sa T-zone. And then, yung whole face mo. Hindi ako makahinga. Sobrang dami naman ng bubbles nito. Ba yan? CJ! CJ! Lukewarm water. In fairness, kumuti agad ang face ko. At parang ang lambot. Parang ang lambot ng feeling. Kita ba ang pagbabago? Ayan, sa soap pa lang, iba na yung feeling ko. Maganda na yung pakiramdam. Parang ang lambot ng face ko. Ang lambot ng skin ko. Ayan. Unang gamit pa lang yan. So, itry ko naman tong Vernal Moist. Essential Shower Moist. Ito. Okay, so itry naman natin to. Vernal Essential Shower Moist. Yan, ganyan lang siya. Let it dry. After Vernal Shower Moist, ito namang serum. Ito. Lamig. Ganun, amoy Vicks. Parang Vicks siya.
Ayan, okay na. So, ayun, ganun lang. Ipapat mo lang siya sa face mo. Itatap mo lang. Maganda siya sa mukha. Unang gamit ko pa lang, nararamdaman ko na maganda siya. Ramdam ko agad yung lambot ng skin ko, tsaka pumuti. Okay, so tapos na. Naipakita ko na kung paano siya gamitin. Siguro babalik na lang ako after a week para malaman yung result, kung okay ba siya sa skin ko or kung effective ba siya, kung maganda siya sa skin. Ayun lang. Next week, babalik ako for the review. Bye!